Ayan mga Kadong Bisaya, so ito yung ating part 2. Yan, ito yung ating part 2 mga Kadong Bisaya. Lalaki naman ang hula hoop ni Kuya. Uy, meron ditong Mingming na isa. Hi Mingming! Mingming! Ayan, oh, may pusa, oh. Mingming! Mingming! Ito pa, isa, oh. Ming! Mingming! Kumain na kayo, Mingming? Naku, wala pa naman akong dalang pagkain, mga Mingming. Kawawa naman yung mga Mingming. Mingming! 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 Yan, sila Mingming. Yun. Meron pala dito mga pasukan. Ayan. Hindi ko alam may bayad ba? Paano ba dito may bayad? Wala. Ayan mga Kadong Bisaya, papasok tayo dito. Wala ata siyang bayad eh. Pero may nakalagay parang gate. Ayan, dito to sa... Hindi ko alam, hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin nito. Uy, meron pala doon. Meron pala dito sa Luneta na hindi natin alam na meron pala sa loob, or ako lang ang walang alam. Kasi first time ko lang naman pumasok sa ganito eh. Na marami pala dito mga new discoveries, di ba? Yan. So, paakyat muna tayo. Yan. Ganda dito. Diba? Ganda ng paligid. Actually guys, hindi ko to inano na pupunta ako ngayon dito kasi ang ko talaga doon sa Dolomite. Since the Dolomite is closed, so pumunta ako dito. Ang ganda ng mga rocks. Ito. Yan. Ito ay merong balete. Hindi ko alam balete ito, kahoy. Tabi-tabi po. Yan. So, napaka fresh ng hangin. Yung parang alam mong nakawala ka sa mga usok. Diba? So, napakaganda dito guys. Maraming mga namamasyal. Maraming nag-enjoy. Pumuna tayo. Diba? Pumuna si Dong Bisaya, kapagod. Yan. Pumuna tayo. Kapagod, diba? Kapagod mag-ikot, maglibot. Pero napakaganda dito guys. Diba? So, sariwang hangin, maraming mga tao. Yan. Oh, tingnan yung ulo ko.
Grabe, ang init kasi, ang layo pa guys ng pinuntahan ko. Ang pinanggalingan ko pala. So, sabi ko nga, today is my day off. I spend my time to refresh, to breathe fresh air, 'di ba, na maghanap ako ng place. So, ito yung unexpected na hindi naman talaga ito yung plano ko. Kasi ang plano ko sa Dolomite Beach lang at saka pupunta ako ng mall, magpapalamig. So, hindi ko alam ba't ako napadpad dito. Ang ganda ng tanawin, guys. 'Di ba? Yan o, maraming mga namamasyal, mga tao. Ngayon ko lang talaga ito dito na puntahan. Na meron palang ganito. Yung dumaan sila po. Nagdi-date. Sana all. Sana all. Diba, ang ganda ng tanawin, ang ganda ng simoy ng hangin. Diba? Ayan mga Kadong Bisaya, saan ba to? Sige nga, kung may nakakaalam nito, saan to? Mas maganda yung nakakawala sa nakakawala sa hawla. Yan guys, saan to? Yan. Saan to mga Kadong Bisaya? O, comment down below. Saan daw to banda? Diba? So, ayan, Kadong Bisaya. So, maglalakad ulit tayo. Dito. Yan. So, ito mapapansin nyo, maraming mga ng ibon. Pupo. Pupo ata ng ibon yan. Puno naman to ng mangga. So, lakad tayo dito at ikot tayo. Ganda dito guys. Pwede pala pumasok dito. Sarap maligo. Sarap maligo mga Kadong Bisaya kung pwede lang. Ayan. Kaway-kaway sa mga gustong mamasyal ng ganito. Ayan mga Kadong Bisaya, ano kayang puno to? Ang ganda niyang design niya. Daming mga iba't ibang klaseng puno dito. Yan. So may pasyalan pala dito na mga magaganda. Sarap talaga ng simoy ng hangin. Ukay sarap-sarap ng simoy ng hangin. Ayan mga Kadong Bisaya, so sa bawat pagsubok ng buhay natin, minsan dumarating na malungkot tayo sa buhay at saka naghahanap tayo kung saan tayo masaya. So ito lang ang tatandaan nyo palagi sa sarili nyo na kung anumang mga pagsubok ang dumarating sa buhay, dapat nating bigyan ng pansin na kaya nating masolusyonan yun. Huwag tayo mawawala ng pag-asa dahil lahat ng problema na yan, may solusyon yan. Sabi nga ng iba, lahat ng bagay ibibigay sa iyo kung kaya mo namang solusyonan. So, alam nyo, ito yung mga place na pwede nating puntahan, magmuni-muni, at higit sa lahat ay mag-isip, no? Kumbaga mag-refresh ng kahit sandali. At
Kasi napapansin ko dito, may mga kasama, may nag-iisahan, may dalawa, may partner, lahat-lahat. At saka napaka silent na place na pwede mong i-refresh yung utak mo. Pwede mong maramdaman na you're free. You're free of anything. Kaya nga sabi ko nga kanina, dapat doon ako sa Dolomite, pero hindi, dito ako napadpad. Kaya, thank you so much na dito tayo napadpad. Diba? So, kung makikita nyo dito sa likod ko, ang ganda ng simoy, ng hangin, at saka, ano siya, hindi ko alam kung may mga isda to mga Kadong Bisaya. Ay, meron. May gumagalaw siya dito, oh. Gumagalaw. Sana all gumagalaw. Pagkalam ko meron siya mga Kadong Bisaya. 'Di ba? Napakaganda ng place, very romantic, may mga nagdi-date, may mga grupo-grupo, 'di ba? Ako naman mag-isa lang. 'Di ba? Sana all iisa lang. Wala nang kasama. 'Di ba mga Kadong Bisaya? Sana all iisa lang. 'Di ba? So, ayun, mga Kadong Bisaya, lilibot ko pa kayo dito sa Luneta. So, tara, ikot naman tayo sa mga lugar na hindi ko pa napapakita dito sa videos ko. So, see you again. Ayan, mga Kadong Bisaya. So, nandito naman ulit tayo sa pangalawang station. Ito yung Tulay. Tulay ng China. So, ang ganda dito sa likod. Ang ganda magmuni-muni. Ang sarap maglakad. Ay, ayan, may mga tilapia pala talaga siya, guys. May tilapia pala dito, mga Kadong Bisaya. So, ang sarap mag-ikot dito. Ang sarap ma-feel yung kalikasan. Diba? Hi! Dito, guys, ang sarap. Diba? Ay. Sarap dito, guys. Sarap mag-muni-muni, mag-isip-isip. Yung mga mag-iisip pa yun, tama syempre. Kaya marami siyang mga tilapia. Ayun, in fairness, maraming tilapia. So, makikita nyo may mga nagbabike, may mga date, kumakain. Diba? So, ilang kayang tilapia ang meron dito. Siguro ito yung mga pinapalaki. Lumarami. Diba? Ang saya. Ang saya na makita na kung saan nakikita mo dito na masasaya mga tao, na mamasyal, lalo na yung sa mga paligid natin. Diba? Ang saya-saya. Maraming namamasyal. Siguro may mga ibon ditong yung nangingitlog pag sa gabi. Yan, so may mga nagbabiking. So, it's already past 4. Pero ang ganda ng klima dito, ang ganda, hindi mainit, lahat-lahat, napakaganda. Kaya ano pang inaantay nyo, yung mga hindi pa nakakapunta dito, punta na at bigyan ng time ang inyong sarili na mag-enjoy, mag-relax at huminga ng fresh. Diba? Fresh from the air, fresh from the farm. So, see you ulit. So, tapos na tayo dito sa destination ng Tulay. Tulay. China Bridge, di ba? So, ayan mga Kadong Bisaya, ito yung continuous natin sa part 2. Ayan, kung makikita nyo, marami mga namamasyal. Ayan. Napakaganda ng tanawin. Napakalinis. Parang nasa ibang bansa ka lang, mga Kadong Bisaya. Diba?
Parang nasa ibang lugar ka lang. Di ba? So, ito guys ay Pantaleon Villegas. Sino kaya ito siya? Ayan guys, oh mga Kadong Bisaya. Maganda ng mga ganda ng ano. Ano ba tawag dyan? Dancing dancing water. Dancing fall. Ayan. Diba? Maraming mga nagtatambay. Ito lang talagang agaw pansin itong building na mataas na to, no? Maganda sana yung view. Perfect. Yan mga Kadong Bisaya. So, medyo madilim na kasi it's 5 PM at saka parang uulan. Huwag naman sana umulan. Yun! Parang sakit ng kanta na yan. Sakit. Ang sakit-sakit ng kantang iyan. Hindi ko alam kung may exit dito. So, dumarami na yung tao, mga Kadong Bisaya. Yan. Okay. Sweet naman ang music. Yan o. Laki ng speaker. Guys, ito naman si Lapu-Lapu. So si Lapu-Lapu from Mactan, Cebu. 1521. Yan siya. Medyo malabo lang again. So ayan mga Kadong Bisaya. Ayan mga Kadong Bisaya, salamat sa lahat sa pagsama sa akin today dito sa aking vlog. Sana magtuloy-tuloy pa ang ating vlog. Ayan. So, ako po ay pauwi na. Yan, so mag-i-exit na tayo. Kuya, saan yung exit? Dito. Salamat! Yan. Actually, maganda pa naman sana magtambay kung may kasama ka lang. Diba? So, thank you. Yan. Luneta, bye-bye. See you again next time. Yan. Tapos ito guys, nandito na yung na kay Jose Rizal estatwa. Diba? Sila yun, diba? So, ito na sila. So, siguro magsasalita na sila doon. Diba? Matalim nga talaga. Matalim. So, ayun! Ayun! Thank you so much sa pagsama sa akin. At naway matuwa kayo sa mga videos na i-upload ko. At sa mga nakakamiss na ating mga OFW, mga kababayan. Ayan, yan po yung masishare ko sa inyo. So, thank you and see you soon. Dito lamang yan sa Dong Bisaya. Subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya. Thank you so much. Chup chup.